Yun, what's up mga homies? Hold up. Nagbabalik. Pasensya na, natagalan tayo mag-upload ng panibago nating video. So yun, sa video na to, ang pagbabalik Team Yellow, Orange versus Team Brown, tsaka Tiger. Alam nyo na, Game 3 mga homies. Mamili na kayo kung saan kayo. Bago natin simulan to, shoutout ko muna ulit. Yung mga bagong vlogger natin, support nyo rin sila. Sila Gagam Vlogs, Batang 90s, Gagam Pogi, si Johnny Hatake, sino pa ba? Si Spider Channel PH, support nyo rin yan. Sila Nick Gagamba. Tsaka si Sir J-Mix Official, yan. Hindi man patungkol sa gagamba yung kanyang mga content, pero madami kayong matututunan dyan. Support nyo rin yan mga homies. Tsaka shoutout din kay Gagamtoy. Yun, Utoy, yung batang nakakalaro ko. Shoutout. Tsaka shoutout rin sa inyo mga homies. Yan. Basahin nyo na lang yung mga pangalan nyo. Yan. Ito pa. Yun, shoutout sa inyo mga homies. Nabasa nyo ba lahat yun? So yun, patuloy na natin. Sa Team Brown, ito. Nakita nyo naman siguro sa picture, sa thumbnail mga homies. Ito siya. Labas ko lang yung kulay orange mga homies ha. So yun mga homies. Sa Team Orange naman, at yellow, ito. Tigrihan na kulay orange. Ang ganda ng kulay. Nakikita nyo ba mga homies? Nakikita nyo rin yung picture nyo dyan. Ito. So yun mga homies, paglabanin na natin. Nakapili na ba kayo kung anong team kayo? Ito yung brown. Game. Start na, wala nang MA mga homies. Dahil matagal tayo nakapag-upload. Game. Ako, baba agad. Nyari sa'yo. Nyari sa'yo. Nyari. Game. Pakbakan na. Pakbakan na. Oh, sa baba pa nagbakbakan. Laglag dalawa mga homies. Match lang yan, match. Nyari sa'yo. Natalon. Bagbag. Yak. Yak siya mga homies. Matalon. Mang alam na sinong panalo dito ah. Ew. Pinitik lang. Tingnan natin ulit ang babawi. Pak. Hinabol oh. Hinabol oh. Ano ah. Tuy. Pak. Wala, no match. No match yung orange. Parang alam na kasi nung kakalabasan mga homies ha. Lakas pumitik ng brown. Oh. Hindi na nakakaporma yung orange mga homies. Talagang laglag. Game. Wala. Hindi kaya mga homies. Same na to. Good size mga homies. Pero wala. Pouch yung orange. Nahabol oh. Galit na galit yung brown oh. So yun mga homies, talo yung team orange natin. Pero may naisip ako maganda. Yung nanalo ng game 1 ng team orange, lalaban ko dito mga homies. Kunin ko lang yung nanalo nung game 1 mga homies ah. So yun mga homies, ito yung nanalo nung game 1, kulay dilaw, yung maisan. Tatapat natin siya sa brown ngayon kasi hindi sila match eh. Ito na mga homies, lagay ko na. Ito lang, ang bilis. Ang bilis!
Palaban talaga. Palaban mga homies. Oh, nakita nyo naman oh. Sino kayang mananalo dyan? Bilis. Palaban talaga. Palaban mga homies. Nakita niyo naman oh. Sino kayang mananalo dyan? Tingnan. Palitan lo. Blow by blow. Blow by blow. Blow by blow. Gago! Blow by blow. Nabulol-bulol pa. Sino kaya? Palaban oh. Walang nagpapatalo talaga oh. Yan. Tagal na laban. Sige. Laglag. Sino yung laglag? Laglag yung dilaw mga homies. Laglag. Pero pares pa. Palag pa to. Pwede pa lumaban to ng isang round. Ang laki ng katis nila pares. Nag-lips to lips na naman pala. Laplapan to the max na naman. Ang ganda ng laban. Ang ganda. Hindi ko napaparap yan mga homies. Bahala na sila sa buhay nila. Bahala na sila sa buhay nila. Nagata na naman oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga homies. Yun na. Bilot na yung team niya. Ay pumapalag pa rin. Pumapalag pa rin. Ayaw magpabilot. Boom, laglag na naman. Laglag. Sino na laglag? Team Yellow. Game. Boom, kagat pa rin. Kagatan pa din mga homies. Yung sinasabi ko. Nanghina na pero palag pa yan mga homies. Palag pa oh, parehas pa naglalakad oh. Yun ang magandang laban. Taras ng hina mga homies pero papalag po. Papalag pa. Basta nakita kagat. Papalag pa. Basta nakita kagat. Agad wala nang sabi-sabi. Wala na mga homies, finish na. Bengkong na yung katawan ng dilaw. Kinagat na oh. Finish. Wala na mga homies. Tingnan natin. Wala na, binibilutan na mga homies. So yun, natira na lang sa Team Yellow tsaka Orange. 4 na lang kayo yung mga pumili sa Team Orange at Yellow. 4 na lang kayo mga homies. Sa Team Brown 5 pa, lamang pa sila ng isa. Team Orange, alam nyo na, bawas na kayo. Pa-conditioning ko ulit sila para maganda yung sunod na laban. Ang tagal ko kasi hindi nakagawa ng video mga homies. Bawi ako. So yun lang mga homies, thank you ulit sa inyo. Thank you sa panonood. And peace out.